Magandang araw mga kakusina. Makakasama natin ngayon ang aking apo si Jacob at kami ay gagawa ng sampelot o kaya sinantan sa Tagalog. Ginataang bilo-bilo o ginataang halo-halo. Ang unang gagawin natin ay pakulo natin ang ating coconut milk ngayong gata. Saan ba tong galing? Ito pag minimerienda yung mga tao nung unang panahon Kasi kami, noon maliit kami, pag bakasyon, gumagawa si Impo ng ganyan sa hapon. Hapon. Oo, tapos pagka di ka, imimerienda namin yan. Pagkatapos, sa umaga may tira, ilalagay nila sa rep. Di ba, ano yon mas masarap pag malamig. Alam mo, nung kami, ginigiling pa namin ganyan sa gilingan yung... Mas mahirap po ba kaysa ano? Medyo pareho namang madali, kaya lang complicated ng konti yon kasi step by step na gawin mo. Unlike ngayon, meron ng flour na babasahin mo na lang ng tubig, tapos bibilugin mo na. Nung panahon namin, hindi. Merong gilingan, babad mong overnight yung bigas, tapos sa morning, gigilingin mo ng gano'n. Kaya sa hapon namin naluluto yan. Ano po ginagawa ninyo po nung habang hinintay ninyo yung ano? Hindi, bago ka makapagluto, i-ready mo lahat ang ang Dapat ingredients po mo. lahat. Oo. Na ano po ba yung mga purpose ng ingredients? Kasi example ko lang yung dito sa bahay na matanda, Meron kaming saging sa meron kaming kamote, nagtatanim kami sa garden. Tapos yung bigas nanggaling din sa lupa din po kasi meron silang bigasan. Tapos yung sugar naman, si Ma naman, yung nanay ko, lola mo, great grandmother mo, meron naman silang nakukuwang sugar sa Central kasi stockholder sila doon. Tapos pinagalo-halo lang nila yon, kaya may merienda na kami. Paano po ba katagal yung preparation po nito? Ay, ngayon, madali. Ilang minuto? Hindi, once alam mo ito, di ba, pag nag-boil mo na ito, ito yung gata, Pag na-boil na ito, ilalagay na natin ito. Siguro, pwede na tayong maglagay ng isa-isa. Ano pa po dyan? Isa-isa? Oo. Isa tapos? Sige, maglalagay na tayong isa-isa. Ano po to? Ganda. Hindi, ganyan lang. Gandaan lang na ganyan. Ang susunod itong saging banana. Tignan mo muna siya, hindi ba maliit kanina nag-double? Oo. Ilalagay na natin yan. Tandaan lang, paglagay baka mapasok. Pakuluin lang siya ng ganyan. Siya, alam mo, Jacob, nung kaming maliit, tinuturuan kami kung paano ang 1 tablespoon, ilagay mo dito ganyan ka, 1 tablespoon siya. At kumukulo na siya, ilalagay mo ngayon yung ito. Handa na, sige. Maaari mo na rin ilagay yung dito. Pumas mo. Sige. Ito. Ang iba may langka. Kung anong prutas ang available, lalo na pag summer, kung ano yung available na yung ginamit po natin prutas, hindi po necessary per se. Hindi, ang ginamit natin dito, may saging tayong saba. Meron tayong kamote. May kamoteng may kulay na parang ube. Merong puti, iba-ibang kulay. Kukuluin mo na lang ito, tapos pag nagkulo, itong first extract natin, ikuan natin, lalagay. Hawakan mo to. Sige. Ano po ito? Strainer yan. Kasi baka mamaya, meron pang natitirang ayun. Parang po bang regular tingnan mo, may natitira pang kuan ng Parang po
ba itong strainer na mahanap mo sa ano mo? Oo. Kasi unang panahon, ganitong strainer ng mga matatanda. Pero ngayon, maganda na yan ngayon magaan Ito mabigat oh. Ito, pakukuloy na lang ito, tapos lagyan natin sugar, luto na siya. Ito, lagyan na natin ng sugar. Sige. Sige. To taste lang naman ng sugar Dagdagan na yung bagya. Lapit mo. Sige. Tama naman na. Pag po gumagawa kayo, kung kumulang, alimbawa, kumulang ng konti ang liquid, maaari maglagay tayo. Almost done na ito, Jacob. Oh. Pag ginanyan mo, wala nang maingay. Malambot na. Ito na po. Luto ng ating sampelot o bilog. O ginatang bilog-bilog. Na ginawa namin ni Jacob para sa inyo. Ito na po ang ating finished product ng sampelot o kaya Ginatang halo-halo. ginatang halo-halo. Cook from my kitchen to yours. Tikman na natin, Jacob. Yeah. Taste it. Kung anong lasa. That's the taste. Mahap. Sarap. Nyaman na Sarap. Nyaman. Sarap.